Ayan guys, meron tayong kukunin na itlog ng manok kasi nasilip yung manok nung isang araw. Dito nangingitlog sa ilalim ng mga nakatambak na dahon ng um, niyog. Kaya kunin na natin kasi lumakas yung ulan. Basa yan, nabasa na. Maano na yan, masisira na yan guys, mabubugok na ba. Ayan o, ang ganda ng pwesto. Sayang no, kaya lang kailangan ng kunin yan kasi kapag hindi, maano din naman yan, masisira. Buti sana kung hindi nabasa yan. Yan o, basang basa. Kaya kunin na natin, ilaga natin, sayang din naman. Yan o, katulad yan ng mga nakaraan na masisira. Mabuti sana kung bago umulan natakpan siya, kaya lang ganun din naman, masisira din naman yung mababasa yung ilalim. So dapat sana may takip siya dyan na hindi mabasa yung ilalim. Kaya lang ganun din naman yung mangyayari kasi nabasa yung lupa. So ayun guys, ilalaga natin to. Diba? Meron tayong free egg. Thank you for watching.